2,000 years later. Hello mga Omega! I'm back! Diba mga Omega, katong last na ako nga video, katong pag-out na nako sa, patong nang hinlo nako sa sulod sa kondo, tel nga mong giistihan, na ako'y wala na share ato mga Omega. Kay, wala naman ko nakahuna-huna og video ato kay nataranta naman ko kay lagi nataranta ko sa hapit na ang oras sa ako ang time out na ako kay di lagi ko gusto nga magpenalty ko o mulapas na ang oras na ako ang kuan. So ning kalit bitaw na siya og run out mga Omega. Nagi-announce na di ay dito sa kuan sa katong hotel nga mag-istihan nga kuan ka na gi-announce ang katong na dito na naka-check-in na nga mag-burn out mag-start sa 11:30. So wala pa daw hibaw kung unsay orasa mo balik. So naa sila generator pero walay klaro. So walay klaro dugay kay ilang gigamit nga generator. Basta dihang kay pakuan na jud ko ha, ready na ko mga Omega ha, pa-out na jud ko sa katong kondo nga among gikuan kay kondo tel man jud to kay dili man jud to lahi ang tag-iya ato iyaha man tong kondo. So kondo sa friends ako ang kaila. Tapos iyahang gikuan guys kanang tanang naka-check-in dito gi-announce kana nga orasa ako kay wala man ko na-inform sa tag-iya nga naa sila disconnection ba basta na ay kuan sila na problema sa ilahang kuryente dito. Tapos guys ready na ko ala nag-burn out taranta ko. Tapos ang akong gibuhat kitang tanggal na nako para sa wifi sa ref sa TV wala man binagamit og lutuanan. Wala man amo nagamit og aircon. Gisaksak na ako. Pero wala na ako gi-off tong nasa breaker. Nya kay pasigan na po na kog balik. Gi-double check lagi na ako. Gi-double check na ako para iwas sa sunog ba. Kasi na ako na wala limtan. O kuan na saksak. Kasi ma-overheat. So double check din na ako guys. Kalata kay nang burn out. Nang palong suga. Palong dyan siya. Palong sige blackout na. Ang akong gibuhat ng gawas ko, so na-close na siya, pero gi-inform na ko ang nag-assist dito sa kondo nga kamuray pag double check dito kung basta akong kuan akong gibuhat pantanggalan ako mga sasaka wala ko nag-off sa mga katong na breaker. Wala. So out kaning okay na sila. Tapos kay pagsulod pag out na nako dito sa may kuan sakay na ko sa elevator. Yung balaot na pagkalit. Nag-relax ko. Nagdala ko sa mga kulba. Ninsika na po siya. Dala po ko kawas. Kay, ko nga, di na ko motor kapag yung balaot. Ma-stack up ko sa elevator. Tapos, kay palong siga man. Tapos, nagtambay sa ako dito, guys. Nataranta naman dyan ko. So, akong gibuhat, guys. Kay padulong na mabot ako pag umakon. Ning naog ko ang akong gibuhat ni adto ko sa fire exit. So giteksan ako to nag-assist ako nito nga paki-inform sa front desk nga kuan ka na nag-stay din nga mo check mo out na pero nag-fire exit siya nag-agi kay kuan kay naman magamit tong mga gamit ng mga elevator dito di na magamit ka out lagi. So, ki-inform na. Dugay ka nag-reply. So, akong ibuhat. Nindao ko dito lot. Tapos, 14th floor ha. Hagdan. Ala, nakuno-uno ko din. Tanang floor, na ubang floor nga pwede ngit-ngita. Wala gipasigan nila. Ang mga suga. Kaya wala pa lagi gamit ang generator. Ngit-ngit kayo. Tapos, kabalo ko sa kong malita na yung mga plastic. Yung mga plastic na kundala nga bulingon. Nagikan sa Baguio. Tapos katong mga pasalubong gamay. Tapos katong na-carton nga gisulanan sa strawberry. Basta naman da ito guys. Basta sila nga lusot ang mga
katong nalata nga strawberry. Nalata. Matiktot ta kata. Nalata tong kuan basta tong yang karton ng wala man ko kabantay nang alusot naman na itong mga strawberry ng lata bahala nangaligid po sa sagdan. Tapos na taranta na po pa mo dito na nakapulingit na lang grabe ba itong strawberry kay grabe ta o lagkit kayo. Bumuti din bahala lang kay pasok-pasok na ako dito sa akong mga bulingon bahala na bantsahan na siya. Kaya tataranta na dyan ko, mo to na-stress ko. Tapos, pag igo dyan ako, pag first floor na, may pag-abot sa security guard. Siya, ma'am, agit, dito pala kayo sa kuan sa pa-exit. Maba, ngayon ko pa kasi na-inform ni ma'am na may dudaan pala dito sa pa-exit. Sorry po, hindi niyo po pala hindi pala kayo na-inform sa may-ari. So, wala, stress ko, naglagot ko, sarot. Okay lang, ito na kuan ko rin. Ning sulod, ning sulod, ning gisto sa ako ato na tong si ma'am nga sa information niya siya nga, ma'am, hindi ka ba na-inform sa may-ari na may problema pa tayo sa kuryente? Ngayon, sabi ko wala po, hindi po nila kami na-inform. So, nag-expect po ako, hinintay ko po kasi matapos yung oras ng time out ko bago ako bababa. Ay, nagkakaroon na palang problema. So, yun, naisipan ko bumaba na lang sa pa-exit para tama-tama yung oras na time out ko at hindi ako magkaroon ng penalty. So, understandable. Kung bisang mulapas pa ka, kung sa kuan ka ng oras, understandable na to, hindi na ka ma-penalty kay burn out man. Okay na to. Tapos, igo pag-abot sa akong pag-umangkon. Pauli na unta mi dito sa hotel. Ang gestihan. Kuan ka na stress kay ko dala timing man pod guys. Nanawa kong pag-umangkon ni si Rachel. Na siya, kana mag-meet ta na ako diri sa pag-uli sa Bulacan kay diri ka sa hotel mag-stay. Mato yang gi-appealan ko niya o kanang bayad si stay dito sa iyang kwarto. Ano ko alam sa room po, pwede naman siya po magsulod tao dito. Dili katulog sa ako sa mato. Dito ko natulog sa iyang hotel. Ngalingon ko po, gawas mi, nagkakaon mi. Para siya magbawi akong ka-stress dito. Pero okay naman dito sa hotel. Timing nga lang siya nga, nag-burn out lang siya. Ano mo to, na-stress lang siya ko sa pag-exit na ako dito. Kaya dito, kung kapoy kong naog sa 14th floor ha, sa hagdan, padulong sa baba. Kahagdan ko, guys. Grabe. Ako naman kung na-stress naman ko. Nagtaranta ko katong pagsakay na ko elevator. So, mo to guys. Then, mo to nag-enjoy mi ni Rachel. Eda. So, para to kong share last video. Then, uli na, pagka ko, nag-stay ako sa iya hatin. Tanawan tang video na tamong banding ni Rachel. Pagka human ka. Dito lang ako i-connect pagka kuan. Tamo na yung last video nga katong pag-out na ako dito sa Condotel. Katong nag-share lang dyan ko. Isa kong nabuang ko pag time out na ako. Pag check out na ako. Na-stress ko. Stress naman ko sa pag naog na ko sa 14th floor. The first floor, naghagdan ko. Daghan kong gamit Mo to. Kalimot lang ato guys. Sa mga timingan man jud ka. Pero dito naman dito magstay. Wala nang kagamit og aircon kay kuan. But nga nasa to yung aircon. Kausalan mi wala ito makagamit og aircon pagka ikaduha wala na dayo. So mo to share nga omega. So wala lang. So, thank you. Salamat kay Ma'am Melka ni Ma'am Hazel sa amo ang banding. And I hope makatravel pa mi ulit next year. Yan yung mga